Ito na yung update ko sa Kiowa Air Fryer Oven ko. Marami kasi nagtatanong kung ano gumagana na yung rotisserie. Nung sinabi nila na ipupunaw nila yung unit ko, uh, one week after, ayun nakuha na nga nila. Tapos mga three weeks, siya nakabalik sa akin. So ayun, tapos mga ilang weeks pa bago, bago tong araw na ito na natest ko siya. Hindi ko siya natest agad kasi actually kailangan ko ito nung may okasyon kami kaso wala pa siya sa akin. Um, so ngayon ko, lang, ngayon ko pa lang siya matitest Kaninang umaga, tinest ko siya sa pag preheat ng pizza. So okay naman. So ito na. Nag-prepare uli ako ng 1.5 kilos na chicken. Ayan na siya guys. Pagka on ko pa lang nung timer, umiikot na siya. Okay, sumasayad so yung puwet at saka yung wings. Pero umiikot pa rin siya. So, ganun. Ibig sabihin, powerful yung kanyang motor. Napapaikot pa rin niya. Kahit na may friction na nanggagaling dun sa pagsayad ng puwet at saka ng wings. Kaya masaya ako. Ibig sabihin yan, pwede pa natin siyang itest sa lechon belly, ng mga 2 kilos na lechon belly. Subukan natin yon. Isang tip lang, pag, pag uh, may magluluto kayo, kung dadali nyo sa potluck or ipamimigay nyo, ipangre-regalo nyo, ang ginagawa ko, ganito, mayroon akong wings, dalawa lang, para lang mamaya matikman ko kung okay siya. So, ayan, malalaki yung kinuha kong wings. So, ilalagay ko lang siya dyan, isasabay ko siya sa pagluto. So, mamaya matitikman ko siya kung okay siya. So, nagpipreheat ako ng, um, ng oven. Gamit ko tong upper and lower heating element para lang ma-achieve niya ng mabilis yung temperature na gusto ko. Gusto ko siya sa 230. So, oven temperature yung gamit ko. Pero, mamaya, pagka pinasok ko na yung pizza, ililipat ko siya sa lower heating element. Yung lower heating element ang gagamitin ko pang reheat ng pizza kasi ayoko madedry yung toppings ng pizza. Gusto ko yung focus ng heat nandito sa ilalim, lalo na tong pizza na bili namin. Ayan o, parang lelembot-lembot siya. Gusto ko mag-crust, mag, mag uh, crunchy ng konti o mag-crisp yung crust. Parang kulang yung luto niya. So, sakto-sakto. Tapos yun nga, ayokong uh, magkaroon ng pag dito sa mga toppings. Gusto ko yung meat niya, juicy pa rin yung cheese niya, hindi, hindi ma-dry. Nasa 250 na yung ano natin, temperature natin. So, ibababa ko na siya. Ilalagay ko siya sa lower heating element. Kasi nga yung pizza, gusto ko sa ilalim lang mag-focus yung heat. Sa ilalim lang. So, ilalagay ko yung pizza natin. Yung kagandahan sa ano, air fryer oven, makaka, magagamit mo siya as regular, parang regular toaster oven na nakaka pili ka kung lower heating element lang yung kailangan mo or upper heating element yung kailangan mo. Yun yung hindi ko nagagawa sa, dun sa isang air fryer ko, yung Bowman. So, yun ang isang advantage niya over dun sa air fryer ko na Bowman. Ayan, nagsisizzle na siya. oh, ayun o. Oh. Ayan, guys, nakikita nyo. Ayan yung masarap kainin. Tapos, ayun yung kanyang ano o. Oh, Nakututulo na. Ayan siya, guys. siya. Tingnan natin yung likod. Oh. Ayan yun yung gusto kong ma-achieve. Yung parang nasusunog-sunog na yung likod niya. Hala. O, tingnan nyo, Ang juicy pa rin nung itsura nung cheese niya at saka nung mga toppings niya. Hindi siya nasunog. And at the same time, um, na-achieve natin yung parang pugon yung crust. Diba? Tingnan nyo. Oh. 'Yan, 'di ba? Ngayon yung gusto ko sa pizza lalo pag nirer reheat na siya sa bahay kasi sa restaurant hindi siya ganyan. Pag tinagalan yung luto nila ma- ma-the dry natong topping. nyo yung oh. Tapos yung string ng cheese, ayan oh. 'Di ba? Ganyan siya pag nirerheat na gamit yung lower heating element lang. Tapos ito guys, tingnan nyo oh, crunchy, crunchy siya ang init. Narinig nyo. Aw, Minsan gawa tayo nito. Stuff crust. Ang take away natin, kaya niyang mag-preheat hanggang 250 degrees. 230 degrees lang yung maximum niya sa setting. So, very good siya doon. Preheating ng upper heating element at saka lower heating element. Ito yung setting na ginamit natin sa pag-preheat. Tapos yun, nalaman din natin na kaya niyang I-maintain yung heat sa loob ng 200 degrees gamit lang yung lower heating element. So, ito lang yung setting na yun. Na-maintain niya ng 200 degrees yung loob ng oven. So, very good siya doon. Tapos, yun nga, kung katulad nyo ako na gusto ko medyo sunog yung ilalim nung, or crispy yung ilalim ng pizza pag ni-reheat siya, ganun ang gawin nyo. I-preheat nyo siya upper and lower heating element ang naka-turn on sa maximum. Tapos, pag pinasok nyo na yung pizza, uh, lipat nyo siya dito sa lower heating element. Yun lang ang gaga. Ang focus ng heat natin sa ilalim lang. Yung umaakyat na heat lang, yun lang ang mag-iinit mag dun sa ibabaw ng pizza. Para juicy pa rin yung pizza. Pit, pizza? Juicy pa rin yung pizza at saka sticky pa rin yung kanyang cheese ayun nalungkot nga pala ako guys kasi tingnan nyo o oh, meron na siyang ganto nagsisimula na siyang magkaroon ng rust dito sa loob um, I'm sure ako na nung pinadala ko to wala pa siyang rust kasi pag kinagamit ko naman siya lagi lang siyang malinis at saka slightly bukas lang lagi yung pintuan para hindi nagtatrap ng moisture sa loob So, siguro dahil sa katagalan nung nakabak siya, nung pinadala ko siya, nung ginawa siya, bago pa siya magawa or bago pa siya maibalik sa akin, tapos nung nabalik na siya sa akin, um, nasa box pa rin siya, eh syempre pag yung gamit, gamit na, uh, hindi na siya katulad nung um, galing sa factory na may factory seal siya, para hindi siya nagkakaroon na hindi siya nasisira or nagkakaroon ng stains. So, ayun. Uh, kaya ang tip ko lang sa inyo guys, pagka hindi nyo siya ginagamit, make sure na nalinis yung siyang maigi. Tapos, slightly buksan nyo lang yung pinto um, para lang hindi na natatrap yung moisture sa loob na pwede mag-cause ng rust. So, ayun. Sigurado ako na kung hindi ko siya pinadala for service or repair at hindi siya na-box ng matagal na panahon, hindi siya magkakawal. Guys, ito yung susunod natin. Tamang-tama sa Pasko at saka sa bagong taon. Crispy ulo. Ang pa-excited na ako tagal ko na itong gustong gawin. Maraming uh, nag-request ng iba pang cooking um, demo dito sa air fryer oven natin. Lahat naman yung tulad um, ng pizza at saka cake, mga um, sinabi ko gagawin natin. Gagawin natin yung guys, um, konting presensya lang kasi hindi naman ako lagi nakakalala. Bye guys!